Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel, no? Ngayon, nandito naman tayo sa panibagong vlog natin. At ngayon, mayroon naman tayong babahagi na dagdag kaalaman mga ka-chicken tungkol dito sa mga breeders o sa pagbe-breeding natin. At kung bago ka pala mga ka-chicken, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para i-updated kayo sa mga susunod natin i-upload ng mga videos o vlog dito sa channel. Okay, yan. Ngayon, para sa unang katanungan mga ka-chicken kay Makavili. Okay. Sir, question po, ilang buwan pwede na mag-breed ang rooster ng Rhode Island Red? Sa Rhode Island Red natin, base dito sa aking experience, no? Maganda siya i-start na breeding ng mga rooster ay nasa 8 months, ano? Dahil sa 6 months sila, nagpa-practice na silang magsasampa o kumakasta, no? Pero maganda talaga mga chicken pagdating nila ng 8 months dyan, maganda na sila i-breed. Pero yung mga hen, 6 months, pwede na sila i-breed. O ayan, 8 months maganda mga chicken na i-breed natin yung mga rooster na Rhode Island Red. Pero 6 months pa lang, kaya sanabi ko kanina, nagsasampa na sila o nagpa-practice na, nagsisimula na silang sumasampa o kumakasta. Okay, sa pangalawang katanungan kay Conrado Lapira. Shout out sa inyo, boss. Sir, ilang weeks po magiging fertile yung itlog ng manok kapag masimulang masampahan? Paano po pagbilang? Okay. Dito sa akin mga ka-chicken, ano? Sa pagbe-breed ko dito, halimbawa inihiwalay ko yung mga rooster at saka magsimula naman akong mag-breed sa kanila. Simula ng pagsamahin ko sila mga ka-chicken, yung rooster at saka yung hen. After 1 week mga ka-chicken, binibilang ko. Pag kalipas ng 1 linggo, adyan nag-start akong magkolekta ng itlog para incubate. Adyan mga siguradong fertile na dyan, ano, yung mga itlog na makuha natin kung gusto tayong mag-incubate o magpalimlim para maging sisiw. Sunod na katanungan kay Gino Marpante. Okay. Kailangan ba sir na sabay-sabay ang pag-incubate ng itlog at hindi pailan-ilan lang ang paglalagay sa incubator? Salamat sa sagot sir. O tungkol dito mga ka-chicken, no? Yung paglalagay natin sa incubator, mas maganda na pagsabayin natin. Kasi kung pailan-ilan yung paglalagay natin, yung pagpipisa din yan, hindi magkakasabay. O halimbawa sa paglagay doon sa hatchery, ano? Saka yung pagpisa niya mga ka-chicken, hindi magsabay-sabay. Halimbawa, yung una mong sinalang, ngayon mapipisa, saka kinabukasan, iba naman. Pagkalipas na naman ng 2 araw, may mapipisa na naman. Kaya hindi maganda mga ka-chicken kung pailan-ilan. Dapat mas maganda talaga, base dito sa aking experience, ay pagsabayin natin. At paano natin ito mapagsabay? Kailangan natin preserve yung mga itlog. Kung gusto talaga natin pagsabayin sila, kailangan muna natin ipunin yung mga itlog. Saka yung pag-ipon ng mga itlog mga ka-chicken, hindi pwedeng masyadong matagal. Mas maganda lang kung pag-ipon natin hanggang 7 araw, 1 linggo. Kung lalampas na dyan, kailangan muna natin i-preserve yung mga naunang itlog. May ginawa na tayong vlog mga ka-chicken tungkol sa pag-preserve ng mga itlog, ano? Nandito, ang vlog natin ito, makita nyo dito. Pakivisit na lang mga ka-chicken dito sa channel. Ilalagay po natin yung link o dyan na yung ating mga vlog na tungkol sa pag-preserve ng itlog at saka paano yung mga tips sa bago tayo mag-incubate, ano? Okay, yan. Sunod ay kay El James Channel. Pwede po ba pakain sa mga inahin ang mga gulay halo sa feeds at corn bran para tuloy-tuloy ang pangitlog? Yes po mga idol, no? Mga chicken, pwedeng-pwede yung mga gulay. Mas maganda nga yan na naghahalo tayo ng mga gulay doon sa pagkain ng ating mga alagang inahin, yung sa mga may itlog, para mas magiging masustansya pa yung mga nakuha ng itlog, mas quality. Okay, yan. Pwedeng-pwede mga chicken. O sunod na katanungan kay Felix Hirochi. Okay. Sir, tanong ko lang sa'yo, anong magandang feeds para sa RIR na maraming
itlog at mataas ang fertility rates nila. Okay, sama ko na din yung katanungan ni Gerald Simangan kasi medyo magkapareho sila ng tanong, no? Idol, anong feeds ang pwede pakain sa mga manok na RIR na nangingitlog? Salamat, Idol. Kasi nag-stop mangitlog manok ko eh. PDP na feeds pinakain ko sa kanila. Okay po ba yun, Idol? Ayun. May experience na ako mga ka-chicken. Kasi yung PDP mga ka-chicken, maganda yan sa pagdating sa presyo. Kasi napakamura yan. Pero dyan na experience ko nung mga alaga ko manok na continuous lang yung itlog, no? Tsaka nagbigay ako ng murang pakain sa kanila. Simula nung binigyan ko sila noon, nag-stop mangitlog yung aking mga Rhode Island Red. Kaya hindi maganda yun, Idol. Dapat continuous tayo magbigay sa kanila yung mga breeder pellet para or habang kahit nagmi-maintenance tayo o nagko-kondisyon tayo sa kanila, dapat ay yung mga breeders pellet pa rin yung papakain natin, no? Para walang problema yung pangitlog nila. Kung gusto naman natin makatipid, pwede lang natin bawasan yun. Halimbawa, yung mga breeder pellets na isasagol natin sa kanila na sa mga 50% or 30%, yung the rest, halo na natin yung asola, yung mga corn bran, ganyan. Mais, pwede. Yung mga madadiagwa, kangkong, malunggay, pwede natin yan halo. Hindi makakapikto yan at mas gaganda pa yung pangitlog nating mga alaga manok. Kung gusto nating makatipid, ano, pwede natin silang tipirin mga ka-chicken sa pagbibigay ng pagkain sa ating mga inahin na nangitlog. As long as yung binibigay naman natin sa kanila ay yung masustansya din. Tayo makakatipid pero sila masustansya din yung nakukuha nila para quality din yung may bibigay natin nila sa atin ng mga itlog, ano, hindi sila hinto. Dyan sa iyo, Idol, kung huminto yung alaga nyo, gawin mo lang tulad ng ginawa ko. Pre-naming ko lang sila. Hiwalay mo muna yung mga lalaki, ano. Tapos yung unang-unang gagawin mo, mag-bacterial flushing ka, Idol. 3 to 5 days, magbigay ka ng yung mga tablet na ano sa kanila, na antibacterial. Once a day lang yung pagbibigay mo, mga 3 to 5 days yung pagbibigay mo, Idol. Antibacterial yun. Pangalawa, yung gagawin mo, Idol, ay purgahin sila. O after ka magpurga, sa sunod na araw, paliguan mo sila, Idol. Delousing mo. Yung pagkain natin ibibigay sa kanila, yung mga breeder pellet na babalik yan agad sa pangingitlog nila. Walang problema. Ganyan yung gagawin mo, Idol. Yan yung ginagawa ko din dito na okay yung naging resulta. Bumalik sa pangingitlog nila ng maayos. So, ayan mga ka-chicken, ano? At sa mga nagtatanong, ano, sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat po sa pag-subscribe niyo. At sa mga nagtatanong kung saan yung location ko, saan yung area namin, saan yung munting manuka namin. Yung area po natin mga ka-chicken ay nasa Biliran Province po kami. Katabi po kami ng Leyte, bali Region 8 din. Pagkatabi lang yung Leyte at Biliran Province. So shout out sa mga taga Biliran dyan, saka mga taga Leyte, ano. Probinsya sa Biliran, maayong pagpuyan, kahimok sukinisan mga katigulangan, puno sa hiyas at angay ampingan. Nandito yung area namin sa mga hindi pa nakalaman, no, sa mga bagong subscriber natin. Ayan mga ka-chicken, at bago tayo magtapos, shoutout muna tayo, no, kasi marami nang nagpapa-shoutout natin. Ayan, kung may mga katanungan pala kayo mga ka-chicken, i-comment nyo lang sa baba mga ka-chicken kasi sasagutin natin yan hanggang sa abot natin mga kaya, no? Sa mga gusto magpapa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa baba. Okay, shoutout kay Angelita Baharo Lasaga. Okay, shoutout sa inyo, Idol. At shoutout kay Kasilaw Farm Life. Okay, bisitahin nyo din yung channel niya, kay Kasilaw Farm Life. At shoutout kay Kabaro Channel. Okay, maraming salamat sa inyo, Idol, no? Shout out kay Lolito Balabis from Southern Leyte. Okay, shout out sa inyo dyan, mga taga Southern Leyte. Okay, yan. At shout out kay Bus Chuyax TV. Okay, shout out sa inyo, Idol, from Cebu City. Okay, ayos. At shout out kay Adriantor Toyetero ng MCIAA. Okay, Mactan Cebu International Airport Authority. Shout out sa inyo lahat dyan, mga taga MCIA, no? At mga taga Cebu, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Amping mo na, Idol. Ayo-ayo mo na. Okay, ayan. Okay, sa lahat mga silent viewers natin dyan, mga ka-chicken, shout out sa inyo lahat. At sa mga walang sawang sumuporta, maraming salamat po. Okay,
Hanggang sa muling vlog natin mga ka-chicken. Ingat po kayo dyan palagi. God bless. Thanks. DJ.